Pagising ako at maingay si si Junior. Gusto lumabas ng niya, ng kuna niya. So, ayun. Hindi na rin ako mabalik sa pagtulog. Umangon na ako kasi naalala ko Wednesday ngayon. Maagang susunduin si Chris. Tapos magluluto pa ako ng tinola. Para kung mapalambot ko na ng maaga. Sinunod ko na guys yung tira kahapon na chicken strips. Binreading ko na din siya kahapon. Tapos yan, pinrinser. So, maingay itong ko. Pag nakadikit siya sa yung parang fan niya, masyadong malapit dito sa stand, patataasan ko. Ay hindi maingay. Tapos, susunod ko tong bacon. Ayan, pang niya, panglagay sa tinapay. Ang baon din. Walang tira. Yan ko talaga kahapon kagabi na maubos yung mga mga food dyan. Kasi may tamuhan na yung mga tira dyan is yung daga. Sasabi ko kay Sel, wag na magtitira ng food dyan, or kung may tira mo talaga hindi may iwasan, ilagay sa ref, takpan lang, or ilagay sa sa plastic takpan. Plastic takpan. Lagay sa plastic, sa ziplock dito. Ayun lang guys. Na-stop kasi ako magluro sa kanya guys nung kay Chris sa baon yung sa bazaar, diba? Yung sunod-sunod yung bazaar. So, nakikita niya siguro na pagod na pagod kami. Alam mo yung halos di makabangon sa umaga talaga. So, Christmas vacation na nila hanggang 16 na lang sila. So, 14, 16, or tama, 14, 16 nata exam nila. Tapos 17 yung yung Christmas party nila. So, sabi niya nga gusto niya mag-birthday sa school. Lagi namang walang pasok na talaga pag birthday niya. Kasi December 27 siya. So, ayun. Sabi ko dito talaga sa bahay. Gusto niya daw kasi invite yung mga classmates niya. Kasi wala namang pasok na. So, ayun. Kung sana, kung nakakuha kami ng passport is balik ko sana siya sa sa HK. Kaso, wala pa. Hanggang hanggang January pa walang bakante yata na pag-process ng passport ng vacant slot. So ayun lang. Sayang. No, I'm sorry, no. Yan. Kumain sa umaga. Ano makakain? Wala naman sa rep. Meron kayo sa rep? Noon. Parang walang grocery. Ano ilalagay ko? Bacon? Ito, ayaw mo? Tigas. Alin? Ito? Ano lang, yung tempura nga na ganyan, nakakain mo eh. Malambot eh. Tapos bo? Ang lambot-lambot. Mami, lapak nga yung bigay kahapon. Nguyain mo kasi. Nahirapan ako. Ano ko yung... Matigas ang bacon. Bacon nakakain mo. Papak tayo ng isa. Tatay mo talaga. Muna sa damit eh. Ito ako guys, nagpagawa ng sa Winlin Home Store. Sa Instagram lang din. Diba? So, yun. Inano ko na. Sinend ko na yung sukat ng nung sopa ko. Pinicturean ko na, tapos yung length and width. So, I need 2-seater tsaka isang 3-seater. 2-seater tapos 3-seater yung andun yung mahaba. Yan, para
Iwas gas-gas. Gusto ko sana may nakita ko sa sa Shopee. Ano siya? Yung cover up talaga. Still, tama ba yung spelling? Ay, pronunciation. Anyway, so gano'n na lang. Sana mabilis lang. Siguro baka 2 weeks to maximum nito siguro 2 weeks kasi may to order, diba? Or sana mura lang. Kasi nag-order ako sa Shopee naman yung para dito naman. Cover. Gracias. So, ayan. Gantay lang kami ng oras. Ayan na yung bata. Yes, I made a few mistakes, but I'm a dog now. It's story time. Did someone say sorry about Mom's past? Mapakali na naman. No stories. Ang likot mo kasi. Stories like Mars. Bumaba na si Chris. Di ko alam kung nasundo na ni Kuya Jeff. Tapos, ando na si Ding Dong nasa gate. Tapos, nilakad na ni si Groot. So, ayun guys. Let's go back to sleep na. Kasi antokyo na ako. Antokyo pa ako. Pero, bago yan, magpapa-antok tayo lalo ng vlog ni Sis Aisha. Ewan ko lang kung antokin ako ng vlog ni Sis Aisha. Kombi dito si Sis Aisha. Si si Maggie, tsaka si... Ubugbugin kita. Balik doon. Balik na, dali na. Doon ka na. Yung gitero, fraglet na to eh. Doon ka. Balik doon. Ayan. Oh, grabe guys, ang antok ko pa. Haro. Ayan, pero ligo tayo. Pero walang antok. May big order kami ngayon. Deliver sana sa Divisoria. Kaka-vlog ko pa lang kahapon na or isang araw na sabi ko, ayokong bumalik ng Divisoria hanggat hindi na natapos yung Christmas season. Kasi sobrang siksikan. Yung namin doon, may reseller kasi kami doon sa Divisoria. So, umorder siya ng ng package din. So, may free Oppo A71 din siya. So, ayun, umustay lang natin si Poknat. Ayan, kalaban na rin yung yung carpet. Kaso mabaho. Ba't bumaho, guys? In-scrub naman siya ni Sale kahapon. Kaso ang ginawa, nga. Kasi yun ang turo sa akin nung binilhan ko ng may sasampay. Kaso, ba't parang, ang baho niya. Amoy medyas. Alam niyo yun? Amoy paa. Oo, yun. Anyway, Poknat is here. Ay! Huwag ka na tumayo, baby. Ay, sus naman, baby. Yun. Uy, huwag may kaskas kay mami yung mo. Baka, masaktan ka. Oh, ako, nagselos na naman to. Ayun, yung sugat niya. Hindi mo na naman inubos yung yung kanin mo. May gamot kasi yun, may antibiotic din. Enough na. Baka ito na. Ito rin, matigas, baby. Oh, aray ko. Matigas din to eh. Matigas din siyang isa doon. Yung isa na gano'n eh, pumutok na yung malaki eh. Sa kanon daw yan, sa manok daw yan, sobrahan siya. Wait lang. Natanggal yun dito. Pero maganda tong kuna to kasi tela yung nasa bandang leeg. So hindi sila masasakal kahit na masikip. Ikaw, Inday, matulog ka ha. Matulog ka para hindi ka aburido pagkahapon na. Aburido to eh. Ay, nagwiwi. Map. Dali. Map. Dali. Dali, ayun na, bibi. Ako na. Ako na, babe. Ayun na. Sige, ikaw na nga. Yan. Pasaway. Order pala ako nung yung nakita ko sa Facebook yung parang toilet ng mga dogs. Yung nag-automatic siyang try ko kung magkano yan. Order ako. Nasa Singapore eh. Pero free shipping daw. Sana mura lang. Para siya yung grass din. Pa-square na siya na grass. Tapos may pagka umihi sila automatic na may lalabas na tubig. Parang mag-flash. So yun. Grabe lang ko itong mga to.
Junior. Oh, enough na. Ako na. Ah, sige, balik mo na doon. Akin ako na. Mabigat eh. Mabigat na. Ay, naku. Sabi ko, since hindi niya nabili yung yung ice cream. So, pag nag-iba yung cravings ko, sabi ko, Daddy, gusto ko ng burger na madaming gulay. Alam niyo, sagot? Hindi gulay na lang bilhin mo, tsaka dalawang ano yan? Tinapay. Dalawang monay. Kagago nito talaga eh. Maloka. Ano ba? May tinapay naman tayo dyan eh. Ba yan? Nakaka-crave lang yun sa sa KFC chicken. Ayun pala gawang burger ko laging chicken. So, ayun. Ayaw kumain ng beef. Pati nga pork, ayoko na rin sana kasi naawa ko sa mga sa mga pig kapag na kinakatay kaso hindi may iwasan pa rin mag-pork dito eh. Pero wag lang talaga beef. Para makakita ng KFC. Nanonood na naman siya ng cartoons. Yung babo kasi kayahan. So if you have sensitive children, maybe you should tuck them into bed early tonight instead of writing us angry letters tomorrow. Thanks for your attention. Ano ba yung mga bagong episode? Hindi, ito yung mga dati. Mga dati. Kuha ko na yung bago. Kulang pa nga eh. Ang hirap sumakay guys. Kanina pa kami dito ni Daddy. Mag-aabang ng jeep. Sisipa kami sa time. Bis wala tayong problema eh. Park natin ito sa Saan? Kenny Brothers. Wala. Tawid na lang kami guys dito sa footbridge. Tapos sa kabila sakay na lang din kami ng ng sidecar papuntang Baclaran Church. Ayan. Pero alam mo nung galing ako yung bazaar sa SMX Wednesday din nun, di ba? Tapos ako lang yung pumunta kasi coding nga. Takot na takot ako dito tumawid. Dala ko kaya yung benta nun. So? Madalas may mga dito tambay din, di ba? Grabe yung kaba ko. Finish na guys. Kahit na po ang mga manggagawa, lahat po Thanks, lahat Daddy. ay nag-ambag. Sa screen daw. Salamat po sa inyo po. Thank you! Ngayon may kasabay na ako. Kasi nung may work pa siya, ako lang yung pumunta rito. Minsan si Chris, kaso mostly, nandyan lang yan sa may fish pond. Nakita mo yung doon? Doon sa may sa gilid, yung nilabasan natin, may fish pond dun eh. Oo, yung may mga pera. Oo, parang wishing well. Madalas nandiyan yan si Chris, tingin-tingin lang, tapos babalik siya sa akin. Mami, penging pambili ng inumin. Ayun. So, yun. Uwi na tayo. We're home na guys. Hulaan nyo kung ano na naman naka-play na pinapanood ni Daddy. Hulaan nyo kung ano na naman. Siyempre, ang Simpson. Oh. My name's Roger. I was the chef on the Albatross. Favorite. Kumain ka na, Iho? O yung kinain mo kanina, yun na yun. Ayaw mo na kumain ulit? All this year. Ha? Sa baba.
Okay na. Meron pa atang ulam eh. Ayun, tapos bumili kami 7-Eleven ng ano. Ay, ito oh. Fun shot. Nak. Potato. Oo nga eh. Kalimutan ko mashed potato. Kinain na. Mashed potato. This is exactly why kids need a Na. healing. Yung ano mo sabi, tuyuin mo eh. Now remember, only Yun ang vitamin. Maggie! Uminom ka na? Nag-toothbrush ka na? no sleep. We. Pinagdugo po. Pinagdugo ko pa. Ah, sige, sige. Yan. Ah, Yeah. sira ako. Kailangan ano yan. Sinasar nila ka na golden daw yung tip ko. Eh, kasi di ka nagtutoothbrush eh, di ba? O ngayon, nasa Oo, sa kanila, akin golden teeth, sa kanila sobrang baho. Pagkamoy ko, Kasalbahay nito. Sabi ko sa'yo eh, lagi mag-toothbrush eh. pero hindi sa akin mabaho, sa kanila mabaho. Yung mabang-mabang ano, golden teeth. Ato. Paano bagong toothbrush? Ayan, kasi katamad niya guys. Tamad-tamad niyang mag-toothbrush. Kung di ko pa siya pagsasabi. Sige, bulokin mo yung ipin mo. Magaya ka sa amin. Kailangan mag-ano. Kailangan, mag-braces or kailangan bunutan yung ano. Kasi dati, alaga ko yung ipin niya nung baby pa siya. Kaso sarili na natuto na mag-toothbrush. Ayun, tinamad na. Nung baby mo, hindi na yan eh. Molar ba tawag na yung bagang? Hindi na mapapalitan yan. Meron lang ata dyan na ano, di ba? Alam ko meron, ano, na hindi lahat. Kaya ingatan mo yan. Nasabi ko sa iyo. Can't move. Yun. On a normal Sunday morning. Ang tabo ko na talaga. Pwede na yung video. Ito nyo yun. Can you still be on a school day? So horrible. I can't speak. Wala. So yun. Kala ka man mag-ano, ano? How to get away with murder? Nilalamig pa yung alakis. Lalamig pa daw yan. Kasi natulog ako kanina. Nakatulog ako. So, kaya ko pang manood ng ano. What time of year is it? Isang hanggang tatlong episode ng ano, How to Get Away with Murder. Iho, matulog na. Mag-alas 9 na. Labas lang tayo ng ano. Ha? Kahit na. Naulamin mo tomorrow. Baba na natin. Nuggets na lang muna. Hindi ako nakabili nung ano eh. Ito sa dogs kasi to eh. Giniling na ano. Gusto mo spaghetti? Ay, wala akong noodles pala. Para bukas. Wala eh. Yun lang. Ay, hindi. May meat pa naman. Gusto mo yung ano, pork? Yung inulam yung dati ni daddy mo, yung inano ko, pinrito ko noon. Ulamin mo bukas. Sige, yun na lang. Hapon yung gatang ano. Gatang tulingan. Tapos yung sabi, wala na. Magpalit lang ako guys ng bedsheet. Damit niya. Ayan. Pag mag-ano kami niya, milakad kami niya, magagamit yan. Kasi sabi niya, asan yung ganito ko? Asan yung ganito ko? Diyos ko. Ano ba naman? Puro itim. O, tinan mo. Paano niya malalaman kung ano yung hinahanap niya dyan? Ayusin ko nga pagkakatupi nito. Kasi kapag nagtutupi, yung ano, yung harap yung nasa ano ko. Yung ganito, oh. So, para pag, ano, pag habang nakatupi siya, may kita mo na agad kung ano nasa harap. Hindi yung kakalkalin niya lahat, ibabalik ta rin niya, tsaka titingnan kung yun ba yung ano, yung hinahanap niya. Kaya, kakaloka yung ano niya. Yung damitan niya. Oh. Kala mo, inano eh. Aking binagyo, halo-halo. Compare sa akin na medyo lang. Medyo. May konting hindi nakatupi kasi sinakso ko lang dyan. Pero ayusin ko din. Ayusin ko din. Yan. Okay. Naano na ako, nangangati na eh. Switch ko lang huwag kayong malaglag.
Pwede ka mga kainin? Sige, sige. Ayan. Clean sheet. Sarap matulog. Lambahan. Excellent, sir. Please grant me access to your home. Are you kidding me? I invented that game. Please, sir. Ano na eh? Kayong dalawa dyan? Pasok. episode. You can't. Ha? Last episode, 25. That's a bit of the old. Last episode? Pang episode 25? Ulo, makahikab to eh. Yan. Basta ano, basta cartoons. Magkasama sila. Kulit. Pag yan, ikaw talaga da junior, pag nabasag yung ano ko dyan, alis dyan. Alis dyan. Alis dyan. Yeah. You should not be out mugging. Si Poknat pala nung ano guys, nilulunok niya to. Oy! Maggie! Tapos makikita ko na lang sana sa pupo niya, may mga dilaw-dilaw. Kaya inakyat ko rito. Kasi nung nandito yun sa center table, umakyat siya dyan. Kinakain niya. Malokong paknit na to. So, ayan. Yung picture namin. Umalis kayo dyan! Once again, the gloves. Ayan. Manood na kami guys ng ano. Ng How to Get Away with Murder. Pampantok lang. Pero mag-skincare muna tayo para ano, just in case makatulog eh. Kapag ano na tayo, paglagay na ng pang-beauty natin. Ay, balik mo sa kama. Nagpalit kasi ako ng ano, di ba? Ng bedsheet. Oo. Tinampak mo. Oh, tinambo ko dyan. Nilabas ba? Ipasok mo muna sa ano mo. Ha? Ayan, Cetaphil pa rin guys yung inaano ko yung ginagamit kong pang tawag pang cleanse na mukha. So, ayan. Hindi ko ginagawa yung ano, yung 4 pads na ano. Hindi naman masyadong madumi. Wala na. Kasi hindi ako hindi ako nag-foundation kapag umaali. So, madikit lang naman. Doon dumidikit kasi yung lalim mga alikabok eh. Kaya, yun, baby powder pwede pa. So, madali siyang matanggal. Kaya, yun lang. Hindi na masyadong ano. Ayan, sa deeg. Sa deeg lang, ano, madumi. Ito ng tenga. Tapos yung kabila, malinis pa naman. Sayang. Kaya, ano. Ikaw dada, yung mag-rejuve. Next week na. Next week na. By the way, rejuve pala yung ano ginagamit ko. Rejuvenating toner. Ayan. Pero may isang brand ako na tinatry ngayon, guys. Alam ko, sabihin nyo naman, ayan, tatry na naman siya ng ano, ng iba-ibang brand. Pero nag-work naman siya. Nag-work naman siya.
Nawala nga yung ano ko yun. Doon nawala yung ano ko, yung tawag dito. And since, ano tayo? Sikip. Ano ko dito? Malapit na. Malapit ko nang maano to. Last ano na eh, December na. Hanggang 23 yung bazaar namin guys. Tuloy-tuloy na. 9 and 10 ngayong Saturday and Sunday. Sa ano kami sa Eton. Tapos 12 to 17 sa Metro Walk kami. Tapos 21 to 23 sa SMX ulit kami. So, after nito, itatago ko ito dyan sa taas. Kasi ba ito lahat dari dyan sa taas? So, yun. And, since ano nga, meron akong panibago. Nakikita dito. Ayun o. Pimple. Ito wala na. Ito yung nilagyan ko ng patch noon. Wala na siya. Pero lalagyan ko siya ngayon ng ano, na bleaching cream. Tang marumuso ko. Pero yung ano, yung pimple, try ko to. Yan, ayun na siya. Oh. Yung pink ano, pink powder ng Etude House. Pero effective din yung ano, oh, yung kahit yung patch lang. Ewan ko may gamot ba yun o talagang na ano lang, natuyo na lang siya basta. Try ko to. Gusto ko ma-experience. So yung white ano, white cotton buds lang. Ay, wow. Oops, konti lang. Kasi maliit lang naman yun. Sarap ko na. Mamatapon, sayang. Si Froggy nung ano, nung mag-work pa yan. Nare-rejuve ko yan. Rejuvenating set. Ginagamit ko. Ay, Diyos ko guys. Grabe, ang kinis-kinis na mukha niyan. Kaya lalong bumata. Ako rin naman gumagawa sa kanya. Hindi siya sarili niya. Ayan lang. May ano siya? Ay! May ginger. Ano lang? Sayang, dami pa. Lagyan ko na nga rin ta. Tapos to. Scar na lang naman to eh. Kaya kailangan na dyan. In fairness, ma-update siya. Uy! Sandali lang. Umpisa ka na dyan. So, ayan guys. Oh, Groot! Tanggal naman yan si Groot. And then, yung bleaching cream. Tsaka ko na ipapakita ko ng brand to guys ha. Siyang ilalagay ko sa aking face. Para matanggal yung ano, mga pamumula pa niya. Pulang-pula. Sabay na natin taas para pantay yung ano, yung kinis. O, yan lang. Night guys. Ang itim mo. Dito magab sa'yo yung ano, nakakainis ka. Baka si Mr. Clean. Ano? Di ba nagpagluta kami? Tapos pagka nag-ano siya ng mga box namin, ba nagkakarga siya. Ayun, sinabi ko na sa kanya magpayong. Bagay paano nga naman magpapayong, nag-ano siya, kargador siya. So, ayan. Painumin lang kita ng gluta. Kahit kasi uminom ng ano, ng capsule, tamad-tamad kung hindi ko siya bibigyan.